Good morning mga moms. Nakita ni bang kawayan sa likod, naupo na ni ba na sa lingseng? Sa masunahan. Sa likod ba? Na sa lingseng, di ba na dance, di ba namatay, di ba? Nga naman kay? Di ba? Yeah. Di buhay niya, dito. Di ba? Ay, bagong ganun dito, na lingseng na. Bigla. Yan na siya. Ayun na. Tama na kayo pagpapanggap. May pwesto ka na doon? Binom ka, wala pa naman ako ng Ha? Si Rio. Ganda ng palda mo. Kasya sa akin. Tingnan niyo po yung outfit ni Rhea. Oh. native outfit ka. Yan ako mga nani. Oh, kaya lang sisiga ka maglakad. Hindi naman ganun yung lahat. Gigigil talaga ako sa brag na ginagamit mo. Hindi ko talaga carry. So ngayon, hinintay ko na lang yung mga message na angels kasi magdala na ako ng extra kung Bukas na. After pa pala yun. hindi kasi ngayon, ganun-ganun kami, magtutuhog na kami, magmamarinate na kami. Bukas na kasi yun, simula. Pakala ko 34. Ano ba bukas? 34. Monday is 26. Nakaisip ko yan kasi sahod yan. Papasok si Init. Sunday is Sarili talaga ako pamilya. Yang imo ni yang ha para sa panin at Marin. Ano ba? Sa lubo ni Brenda sa Dubai ba? Imo ni para ka Ate Marin na pa. Pwede nagyapon kung wala layo. always kasi tayo. Mag-dress ka niya. Oo, syempre. May mga white ako dyan, pero pinaparenta ko. Hindi naman dapat. Sakto lang natin natin. Parang ano. Hindi mo naman kailangan magsobra ng gown dahil hindi naman ikaw may birthday. Mag-down kung anam ta speech. Chinelas nga lang tayo niyan. Yan nga nasa sa kawayan. Tanawa na din na, tanawa din na! Awa! Ay tanawa ni Ano mo nasira? Bebe, kabigyan pa ka, be. Kita po, manang. Oh, di ba? Ang imo mga dugangan, imong buwan vlog. Oh, di ba? Kaya kadua. Manawa! Kana! Buhay, patay! Damad, buhay, patay! Say buhi. Pero naya, di ba? Kaya wa man natin mana, di ang likod. Kamu lagi akong ipanglubong diha. Ano man namulak ng orchids? Para lagayan ko ng mga galit na. Oh, ito po naman to, ano matay man. Naugahan, di ba? Dahil ako dyan. Okay. Pag-uban mo ni G4 doon niya, magluhod mo sa asin ha. Mura ka rin kuhan. Fanesh, Sauna. Mo na ang giingon dire kapag wagay ko adjod. Mag-organize ini walay maakuan. Ilong na, ilong na. Oh, ano wala sama ni? Anong wala may banwasing? Anong puro pa ni? Ay, pa. Nabo. Siya nag-chat. Sa sita. Dili. Jason Sarate. Great. Dapat lechon. Layo po. Oh, di ba? Oh, kani wala. Kung na ako dili bitaw, daghan kasi bunyag-bunyag na kanang anak banwasan. Karibari ha? Uy, ako pa ko na. Bisan pa. Oh, ngano wala mo kani dili? May mga maglamon-lamon gyapon, kamo gyapon tanan. Ano, tanaw ng abog ko, sa kaning abog. Wala di ba? Kato na ako dili, di ba ni abog ko dili? Busy sa balay si Ria. Dito siya pangandi. Dito sila. Kay naa man kay bago nga balay. Oh, ngano wala mo niya si dili, bunwasan dili. Ano na pagdaan ka? Sige Ah, banwas. ako talong dili, nalubo naman to dili nga giana, gikatay, naman. Wala. Di pwede nga kanira, kay ngano nagtanong ko dili paano, nitubo na to siya. Ay namatay gyapon di ay. Wala na patay. Kay wala na. Bunyagan. Yan.
Walang ingon nga. Kung di bunyagan, mamatay din siya. Ay, basin gilakaw. Oh, di ba? Tanawa, kanina lang nabili ng taon. Kay, wala na. Bunyagan. Ikaw, asa Tama ka? na nasa nagyaw-yaw. Wala na bunyagan. Pila na kabulan. Nina, bunyagin na nina, bro. Kani gapon, mamatay gapon. Kamu lagi ako ang lagi. Kamu mo kabalo naman diri, ako lagi naglubal ni kay Sotero. Kani oh, naman dire. Oh, ba? Oh, tanawa. Try kayo. Try kayo na dire. Ako ni kita muna. Oh, sadok. Oh, ba? Asa na yung antay lamok. Nela, tanawa, magkutkot sa iro, di ba? Citronella. Magkutkot pa sa iro. Muna ako ibutan para nilikot ko sa iro. Uy, pagbunyagan. Tara nila! Tara! Kani mo siya, may tanong mo siya yelo. Muna siya. Muna kay tanong ako sa kubuhin mo siya. Kani man siya, punuan. Kamu lagi ako ipanlubong diya. Oh, napanion, alam mo lang mo, try kayo, tanawa. Mailan lagi ni mga bunyagan o dili? Oh, di ba? Nga paglit, ako kayo, tayo ang presi, tayo sa mga nagbigay nito. Ayan. Oh, di ba? Nangawala ng duwa. Nakuha na si Bakang Inday. Nga naman nga, wala pang mga hatag. Ambot lang, wala ko nang ilabot ka na. Kinsay ka na panguha. Bakang, Inday, Jigjag. Kamura ang kauban, Paloma, Britney. Oh, wala ko nang Huwag pa ko ng hatag, pero ngawan ana. Basta si Bakang ug Inday man nagkuha na. Una ko giingon, ha? Paul. Nangawa. Nangawala. Paul. Paloma, unsa man? O, di ba? Oh, ay wa may rep sila Paloma. Asa na yung dikit po. Wala po, nakasila na nagkuha sila po. Sige, kinsay mo nakitaan. Bakang o Inday. Wa di ko tiganan ni karon. Nako gitigaan si Jigjag isa gibalik niya dai. Murag mo niya gata Jigjag kay Dubai. Kun andan ko May ginag. mga yan siya gisaani. Titigaan lagi nako siya. Anong isa naman Abuok. Dapat Makapur dapat ito ang magkuha, di ba? di ba? Katong walay mga rep dili mag-ambisyon og pangayo. Ano ko na ibudikit sa agtang. Hindi mo sheriff silang balay. Priya, wala mo yung rep Priya, wala pa. Tayo pa lang ang nasa imo ha. Pwede mo malikit na sa kayo. Oh, di ba? Abu Dhabi. Oh, na sabon, ibutang ng sabon bating. Aman J4 kay ilubong ko gid siya. Simple. Citrus. Dagan kay kung pabango guys, so grabe nang alata. Oh, kanit tinta tayo tagyan eh. Oyong! Binayata kay Oyong, kadit siya kanit dire. Nay pangalan din ni Jai. Karang gawin na ipangalan. Layaw. Dahil Ria Daran! Maria! Di na mao. Ay, pala ni Kabimbo. Di na mao. Green Japon. Ay, dili. Ito white. Yawa, Gio! Siyo man na, siyo. Siyo. Dagan kay ko pa nga pabango promise. Ay, nay nga ni ano. Dagan kay ni siya oh. Upat ka ko nga ni isa ra ko nadala. Bawal. Dili kuan ka nang Dagan naman tayo. di ka siya sa akong kuan. Alam ni sunod. Yawa ko. Ah, black coffee naman jud ko. Basta domingon nito. Tuman gani. Basta na Ria. Dagan kay ni siya diya. Amon dili. Nay Ria Japon. Nanay, dili. Argel. Amon kisay mga nakasulod ana. Anse! Ali na Ay, dayon. wala gini sing. Mane. Mga cellphone. Wala yung bag. Check bag. Pero, mga ko putulan na. Anse! From Dili na yun nagataga na. Dili si madam. Ate Presi. Ate Tracy. Dili ko mga nagpabango kay kanid. These are the things na binigay sa akin. Ayaw ko pamigay. True. Lahat ng pabango na nandito, hindi ko bibigay. Ilalagay ko dun sa taas or dito. Pwede mag-spray yung mga nandito lahat, pero bawal lang dalhin. Pag umalis sila, mag-spray, ganyan-ganyan, mamili sila. Meron ako mga selected items na sa akin lang sa taas, yung iba dito ko. Kasi ibibigay ko yan, kukulangin pa sa dami, tapos magtampo-tampo na, may kunis bilo nga. Masumot lagi yan ni Gigi, masumot nga ni Gigi Dilo, masumot lagi yan ni Lingling. Bawal! Kung sa inyong gusto nga scent, pag-spray mo, pero dili pa himulos nga, kaya dagan kayo. Kaya ako, dili naman yung ko is kuan kanang pabango lover, pero spray ko sa uban diya nga mga nga memory pool. Nainit. Oh, tama. This is one of No, naguba ng yawa, nabuak na. nahulog nga please.
Pangina nito. Yan, meron tayong bakay. Sayang man ang gas karon, natay bagong asugangan. Dili ta magluto sa pagkaon ni Nina. Apilon daw namo paglaba. Taklo po ni sa kanang sa CR. Bagay na sa Gani lababo gani Taklo po ni sa CR. Kanang Andal man na. sing. Wag na yun, nabuha ko sa mani. Tao na dito, narito. Ah, yan tiil. Ano na eksakto lang. Ano ni siya, butnan ni siya og uling, butnan ni siya og uling, patakan din sa pabango, scented na din siya. This, may mamulibay-labay ang ulo ni Nina. This is Museum of the Future, one of the famous attraction in Dubai. Dito din nagpa-picture sila ni Sex Bomb Rochelle, sila ni Sugar, mga sex bag ito nag-show sila na sila din eh. Wala siya. Dako kani siya nga kanang murag kuan building ay kanang kuan basta wala siya. Museum of the Future. Kung ano ka din makita nimo mong future. Like kabalo ka nga pag magbuwag din mo sa inyong future. Sa piba nga makakuha unta ko sa video. Yawa. Wala sa mga tudad-to ano. Yaya! Sabi na madungay. Sa bunas balay. Nara, isa. J-Ford! Yawa ka J-Ford! Ang tanong na nga matay! Wala pa siya uli lagi. Wala po J-Ford. Ma'am si J! Ay, dili J. Sa prank. May mga pangalan kasi to eh. Sudpod niya. Brain damage man tanan. Oh. Kani kinsa ni tag-iya, walay pangalan pero one of the bigay ito ni Ate Presi. Lahat kasi may mga pangalan dito mga kalagay. Meron dito Britney, Inday. Ah, Gwen! Komang, bigyan mo kay Gwen. Viva. Thank you, Ate Pressy. Ay, parang may pangalan. Oh, may pangalan na. Ay pamilya ada bre. Kanik, alo, kita kanita iya Gold, Royal Gold Orchids, walay pangalan. Pero parang isa to sa mga bigay. Sa iyo Ni Ate. pangalan. Wala no. Oh, wala na siya Si guys. Ate Rhea, basta tanga, Ate Rhea. Kasi niya wala na sila di ay. Wala lang mga pangalan. Ate Rhea lang. Oh, wala yung mga pangalan guys. Oh, rating ko kanitanan ay gihatag Wala sa para sa ako. Gibutan yung pangalan ang gipangatagan. Oh, ay, bate! Umot kay siya guys, Brenda siya. Thank you, Kelim. Nangata 8,000 niya, 8,000 daw to. Mahal daw to siya. Swiss Arabian. Oh, mahal daw Fairness kanya na lang siya. sa mga pabango nila. Sobrang mahal daw to talaga. Meron ako babangon niya na tag 16,000. Ano yun? Coco Chanel. Kani din, sobrang mahal ito because this is Zara! Ano siya? This is almost 160 dirhams. Wala gid Brett, wala mami yun. Ang 100 Mama dirhams Sita is yan. 1,600. So nasa ano ni siya? Na 1,000 plus 800, 1,600 plus 800. 2,400, mga sa 2,400 ni siya. Yan. Wala Lawa, na. ang mag-asa ba kaniya? Ay kani gipanghatag gyapon ni para gyapon ni sa social climber. Humot daw kana yan siya kayo. Pero ang duwa gihatag na ako sa akong former manager si Coach Greg sa Manila nag-asikaso sa akong kaso. Tapos yan Nanay Wait. Binuksan nila ang bango daw nito. So dahil dyan, ibibigay ko to kay Paul! Ay! Paul! Ato Paul. Ay. May pangalan, Argel, maling siya. Basta na ka Argel. Ate Rhea. Ay, Aisa! Na ay duwa nga akong hatag, na di pangalan. Kag kinsa to akong hatag. Pasok ko sa Alam niyo, Ate Trece, kinsa ang may pangalan dito kay ano? Ang duwa, hindi ko kasi alam na may pangalan kasi wala kasi dito. Meron parang bukutot. Sa makamilo. Narang animal ng utot, oh. Sa man ako. Ay, saba. Pasok ko sa top. Ay, papacheck ko muna ang pangalan ng kiniwait. Kaya pangalan, ang, kung kinsa tungoy pangalan, ay pangalan. Natanggal na yun, natanggal na sa sulok eh. Hala. Kinsa ka tuwa. Ay, kabalo mo si Ate Presi kasi tiga ni Argel di Argel. Yawa na. Wala pa rin ako Top, na yan. Pasok mo yung hygiene sa top. Pasok ko sa top sing. Milo. Yan sige, pasok sa top. Ay, naay kay Mamasita, oh. Ate ka lotion. Ah, di ba? Kay Mamasita, oh. Wala, mamasita. Mamasita. Ibutan na diadaan. Ay, ito yung tag 16,800 to 16,000 na Coco Chanel, guys. Amot lang tinuod ba ni Opeke. Gatag pala ni sa anytime
dental o sa yung face. Hindi pa rin kalimutan ko. Para humutan na niya kung ano lono. Humot din siya guys. Gusto ni Scarlett to. Oh, may ganyan. Ito mo mga Chanel pa bango. Wala kanina. Boy, mga nag-aantay. Wala isa ba pinsa ta ko na YouTube. Sige lang, wala ba ni mo napansin ko? Ni gawa na sa pag iya. Ang tanong, magkano inabot na over baggage Oo, mo? yes. Wala akong over baggage. 40 kilos kayo pa uwi? Dubai to Duwa Manila? nga akong nahatag kay kanang ni Panay, na ako ay hatag na ako ni kasi ko kasi Sa kanya alam. okay lang din naman yun si Nanay White. Kung ka nag-i-stay, si Coach Greg tinulungan ka. So, Ang problema, may nawalan dito. Basta Ate Presi, if you're what isinin ako si Ate Presi binasi ko sa listahan kay okay naman. Uy. na may mga pangalan na to tanan good. Okay na lang. Ria, bro, nakita ko R to siya R. Pinay lagi, puti ko yaha. Wala yung gold ng yap-yap. siguro. Oy, wala ko nang hatag kung Wala ano nakatagan ba. ako, Ay, wala good ginapan ko. So yan na lang Hindi muna nabulit guys, kay kasi. anong yawang ba? Ako biscuit sa sila. ba? Okay na lagi na, ma'am. O, dahil kayo babango guys, pero unahin ko muna yung mga kapatid, pamilya ko muna bago ang mga yawa-yawa din sa farm. Kaya ano, mga hatag ako, ang mga tanom, nangamatay. Diba? Correct. O, tanaw, nag-dry ang mga kung ano. Walang aking ka-roommate. So, Nag-uli. shout out kay J-Ford! Naman ka? Na, isunod takas purgatorio ro. Dahil dyan, mamimigay tayo ng mga chocolate. Ulang Japon ni mag-away, Japon mo din na lang. Rep magnet na, rep magnet. Rep magnet na lang. Kita ni mga rep. Unaon na ako kung pamilya paghatag. Kasi dili lang mapilian. Kaya kami ni kayo, kaya ano, pila naman balay ko. Upat raman sa balay. Wala rep sila Carlo man daw. Ayos sa lagi. Yan namang. Kaya mga hayam mo to si Sulan. ang mga babango, unahin ako. Na si Mama, na si Bimbo, na si Manang. Ako na si Kara, napo din ang uyab. Napo si Daddy. Napo yung anak si Daddy pagkabok. Ay, lima, pila anak Daddy? Upat. So, mo gina ko mauna. Kaya mo na may pamilya, nagsiksing pamilyan. Pamilya dyan Ako, una. sa mama. Ikaw sa mama. Sa uyab ni mo. Uyab din mo. Oo. Na mga pangalan ba yun? Lagi. Oh, magbabay sa muna ta. Basta, tanan na diri sa farm, you are free to use the cologne. Yay. Ana na lang. Ako na ipang-display dire. Ayun ka wala man diya or butan ako diya. Na designated area nga diya ra gyud. Tas pwede mag-spray ang mga naa dire. Pag mulakaw na kuan pero bawal ilagay sa bag, ilaha. Magagamit mo sa tanan nga akong ibutang diha pero bawal dalon sila mga balay. Ana na lang ha, agree? Kaya kung isa-isaw nato ni mag-away ta tanan. Laylay ni. Agree. Kung ihatag na ko ni, may si Britney nga, mas humot ni Argel. May Ma'am si G, nani kay Gwen, din ni tatanan. Para isa ra kay ako kung gini siya tanan. So dili na ako ipanghatag kay na may kamera. Pero pag may kamera, ipanghatag na siya. Bye-bye. Kapoy ba si vlog ko eh.